daw ko siya nga amo ning ako daw ban ko nilang pasong dire ako ning kuha ng mga kuha ako ning kuha ng mga layang sangas ng nangka kay ilabong pero wa na mawiri magtusyo no kita nyo wa na mawiri kay na mga nang sangas nangka so karon kung baton ako lepason kuha ng mga sangat tapok ang kauban lagi magtusyo. Magaling sa kutos siya. Magaling ko kahit
Hindi mo yan. Bakularan dia. Iwasan nga sa kuhan. Huwag ka nakita sa video.
Balitan ko tayo.
sa relax agad ito. Siya ko sa mga kuhan. Hindi laya na. Okay. Hindi mong basurahan nila. Tanawar mo ang ito. Hindi mo gawa ng mga tao. Magulo ka ng pamilya ba? Ano na? Parang yun. Ano di ba ko? Mas creepy ka? Hindi mo yung basurahan. Terus kayo rambutan ug avocado na pailumboy dia tambah kanas kuayan mga katusi no? Baka na mga daot no? Tabon lang gis kuayan dito tapit mga lubi ini may kuayan ang pamputul ng tusyo si butang di sa area
sa kalikuhan.
Ay. Terus kayo, yabas ako na ning patyon kay wala yapi pulos. Di kaabot og pangahinog ang bunga. Pag maupo ng mga bata to, lagi pabutas ba to, ngalaya na lang hilaw gipang upo. So, ibot man eh. Kunis yang putlo di masa na. Tapos yan. Bebas. Ini. Awan naman po siya. Kundi lapas sa mga napir. Awan. Ngayon na tanawin. Kanila may problema mga rumah po siya. Dapat magkwayan. Yang hinog to. Hinog to. Ano, saka-sakaan magbata. Meron po ba?